Ano nga ba tong maliit na sikreto na dapat mong malaman kapag gumagamit ng Argus? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin kung maganda na nga ba ang pinaka-latest na buff na ginawa nila kay Argus. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! You have slain an enemy! Unstoppable! Enemy spotted. NANI?! お前はもう死んでいる。Got you in my sights. 挽回。大グレン昇臨丸。 Killing spree! I'm not done with you, coward! Double kill! Sa laro na to, Jungle Argus yung gagawin natin. Ito yung emblem at item build na gamit ko, mamaya pag-usapan natin kung bakit ito yung tingin kong bagay sa kanya. Ang plano ko sa early game, kumuha ng blue buff para kapag kukuha na tayo ng turtle, meron pa tayong red buff. Dahil nga mas importante kay Argus ang red buff, kaya mas priority natin na magkaroon nun kapag sasabak sa teamfight. At dahil sa bottom lane lalabas yung unang lito, kaya kung sa blue magi-start yung kalaban, ang priority na lang natin buwasan yung jungle creeps nila. Importante na buwasan natin yung jungle creeps nila para makabawi tayo sa mga walang lito. Hindi dapat tayo basta magbigay ng farm nang walang kapalit. At dahil masyado silang greedy sa tig, kaya ito yung nangyari. Kunin lang natin to guys kasi mag-aano sila. Initiate retreat! Doon sila pa pwesto kasi maglilito sila. Request backup! Kunin ko na kaya to. Blood! Tagal sila masyado doon guys, ayun nasa baba na yung Nathan Napatay nila yung Chang namin, pero kung papansin nyo, sobrang tagal nila sa bottom lane. Kaya imbis na isang jungle creeps lang kukunin na natin lahat ng jungle creeps niya sa side na to. Pero kailangan nyo tandaan, possible din na kunin ng kalaban yung mga jungle creeps natin sa side natin. Kapag nakuha nila yung mga jungle creeps sa side natin, parang hindi na rin natin sila na-delay. Kaya hanggat maaari, hindi dapat natin basta-basta ibigay sa kanila yon. Nasa red sila guys, pero mas marami akong jungle na nakuha sa kanya. Kaya pagbaba natin doon lamang tayo. Nice one, tara. Launch attack! Palag tayo dyan. Tara, palag tayo. Level 3 lang yan Yun lang. An enemy has been slain! Ayun na yan. You have slain an Pa. enemy! An enemy has been Nalasip niya. slain! At asa nag-retry ako. Nakuha niya yung red buff ko pero hindi niya nakuha yung ilang jungle creeps. Maliban doon, napatay rin natin siya kaya ibig sabihin lamang na tayo. At dahil cooldown pa yung retry ko kaya hindi ko muna pinilit kunin yung turtle. Ang problema nga lang kahit meron akong retry, ito pa rin yung nangyari. Sana din naman ito Nag-retry yan? Oo. Sa blue? Slowly nga. Yun lang, sabi lang ako dumaan. Ay, hindi ko nakalasit. Iba yung nakalasit, si Bea. Tara. May ulti pa ako. Tala. Sige, huwag na. Out lang. Meron akong retry pero hindi ko nalasit yung turtle. Buti na lang nalasit yun ng Bea. At dahil nga sa early game rotation na ginawa natin, ibig sabihin lamang na tayo sa jungler nila. Pagdating naman sa buff ni Argus, isa sa pinalakas sa kanya is yung passive niya. Dahil nga importante kay Argus na makapag-burst ng kalaban, kaya mas pinalaki nila yung damage ng passive. Maliban doon, yung second skill niya, mas pinalaki rin yung damage sa minions. Pero para ma-maximize natin yung passive niya, napaka-importante ng maliit na trick na to. Kadalasan kapag gumagamit tayo ng Argus, second skill tapos basic attack yung ginagawa natin. Kailangan nyo tandaan, kaya nating pabilisin yung passive niya kapag nag basic attack second skill tayo.
Ibig sabihin, pagtapos natin mapagana yung passive, pindutin agad natin yung second skill para mas mabilis. Kapag sinama natin yung first skill, hindi nyo dapat gawin yung first skill second tapos basic attack. Hanggat maaari, pag tumama yung first skill natin, basic attack tapos second skill. Mukhang maliit na detalye lang yon, pero kailangan nyo tandaan, napaka-importante ng bawat segundo kay Argus. Dahil nga kailangan ma-burst agad natin yung kalaban, kaya hanggat maaari, dapat masulit natin yung skills niya. Sa sitwasyon na to, hindi ko napansin na pa-up na pala yung blue buff ng kalaban, tapos ginamit ko pa yung retry ko. Ito yung isa sa mga dahilan kung bakit hindi dapat tayo nag-i-invade sa buff ng kalaban kapag wala tayong retry. Nasa top side sila, sayang yung blue. So ginamit ko pala yung retry ko. Hindi. Wala ako retry. Sige, ulihin mo. Pag nahuli mo, patay natin. Attack the turtle. Hindi ko na dapat pinilit kunin yung blue buff kasi kung napansin nyo, parang tinulungan natin yung Nathan. Nabawasan natin siya pero nakuha niya pa rin yung blue buff kaya useless lang yung pagpunta natin doon. At dahil pa-up na rin yung turtle, kaya kailangan na natin mag-set dito. Kung mapapansin nyo sa minimap, nakafocus sa bottom lane yung kalaban. Kaya ibig sabihin, binibigay na nila yung turtle na to kapalit ng bottom lane tower natin. Maganda yung desisyon nila na yon kasi nga lamang kami at mahihirapan sila sa teamfight kaya umiiwas na lang sila. At para naman mas mapalaki palalo natin yung lamang natin, pwede natin kunin yung red buff niya. Ire-reserve ko yung retry ko para sa red buff niya. Ang problema nga lang, kinuha ng BA yung turtle. Kung wala naman nagko-contest sa turtle, hanggat maaari dapat i-reserve natin yung retry para pwede pa tayo makapag-invade sa buff ng kalaban. At dahil hindi na-expect ng Gusho na kaya natin mag-deal ng malaking damage sa kanya, kaya ito yung nangyari. Ito ng Beatrix. Kampi ko yung umaga eh. Okay yung ginawa niya kanina. Ako mismo lalapit sa'yo. Kung napansin nyo doon, bago natin pinasok yung Gusion, pinuno muna natin yung passive. Dahil nga napaka-importante na ma-maximize natin yung passive ni Argus, kaya hanggat maaari, bago tayo sumabak sa teamfight, dapat puno yung passive. Pagdating naman sa item build natin, dahil nga Jungle Argus naman yung gamit natin, kaya maganda yung Demon Hunter Sword tsaka War Axe. Scarlet Phantom naman at Berserker's Fury para sa attack speed at critical, at Malefic Roar para matuna yung mga makukunat na kalaban. Pwede pa rin naman tayo mag-burst damage build, pagtapos ng War Axe, pwede tayo mag-BOD Malefic Roar. At yung huling item, depende sa sitwasyon. At dahil malaki na yung laging lamang natin, hanggat maaari dapat isa-isahin na natin yung mga objectives. At para hindi makabawi yung kalaban, hanggat maaari hindi dapat natin sila bigyan ng buff. Pasag na rin pala to. Nakakuha niyang list. Hindi pala. Kaka rin. Back to turtle. Tip mo muna to. Tip mo muna. Wala yung ano eh. The shadow in my heart 6, 5, 4, 3. Turtle tayo. Objective tayo. Trabaho. Kaka-blue. Tara sa blue. Ayun, nahuli niya. Ito pa. Tatay ibang panghuli. May blue pa siya, di ba? Ako natin blue. Wala ako red. Uy, di ko matutok yung ano. Di ko matutok yung blue namin. Bibigay ko sana kay Chang. Kaso mga kampi natin eh. Yan, nabati tuloy.
sakit. Mamatay na pala yung Nathan eh. Some may fear death, but that wouldn't Diyan ka ba? Wala. Mali ako ng chinek na bush. Our turret has been destroyed. the shadow in my heart. Kunin ko yung red niya. Uy! Shed and May ulti ka ba? May ulti ka, palaga natin. Blue sa blue. An enemy has Ito, been pwede na to. Nice one. Ay, been slain. lupa. Tara, tara. Sige, ano lang tayo, sa Nathan tayo. Tawad mo lang yung Nathan. Oh. Sayang, nabuhay. Double kill. Nakapag-farm na tayo, kaya masakit na. Destroyed a turret. Attack the Lord. Lord agad tayo. judged, be it human or demon. Lord na tayo. Backup. Diyan ka pala. Uy. Habol, habol. Habol. Tay, ito hits. Ako. Your team destroyed a turret. Kung saktan. Saktan sila. I'm out. An enemy has been slain. An ally has been slain. Double kill. Pak, atay. Kill. Your team destroyed Namatay pa a siya. turret. May Lord pa tayo. Well played. Isa na lang sila, Toy. Paano naging sila yon? Destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Pasag na yung base nila. Tara, Your team tigilan niyo si Argus. Naka-ulti. killing spree. Sana may natutunan ka sa guide na to at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukang gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.